Good day! Ang pag-uusapan natin ngayon ay Indo-Arabic numerals. Kailangan natin pag-aralan ito dahil panghabang buhay natin ginagamit. Araw-araw ito ay ating ginagamit sa ating pamumuhay. Ganito ang tinutukoy kong mga Indo-Arabic numerals. Dinagdagan ko na rin ng number word ang bawat numeral. Ito ay matatagpuan sa ilalim ng bawat numeral. Madalas naririnig natin sa ating mga magulang ang spelling. Ito yung number word. Ito ay kawang-gawa mula sa I Volunteer for Filipino Children. Ready na ba kayo? Isa. Isa. At ang katumbas sa Ingles ay 1. Dalawa. Dalawa. At ang katumbas sa Ingles ay 2. Tatlo. Tatlo. At ang katumbas sa Ingles ay 3. Apat. Apat. At ang katumbas sa Ingles ay 4. 5. 5. At ang katumbas sa Ingles ay 5. 6. 6. At ang katumbas sa Ingles ay 6. 7. 7. At ang katumbas sa Ingles ay 7. 8. 8. At ang katumbas sa Ingles ay 8. 9. 9. At ang katumbas sa Ingles ay 9. 10. 10. At ang katumbas sa Ingles ay 10. 11. 11. At ang katumbas sa Ingles ay 11. 12. 12. At ang katumbas sa Ingles ay 12. 13. 13. At ang katumbas sa Ingles ay 13. 14. 14. At ang katumbas sa Ingles ay 14. 15. 15. At ang katumbas sa Ingles ay 15. 16. 16. At ang katumbas sa Ingles ay 16. 17. 17. At ang katumbas sa Ingles ay 17. 18. 18. At ang katumbas sa Ingles ay 18.
labinsyam, labinsyam. At ang katumbas sa Ingles ay 19. 20. 20. At ang katumbas sa Ingles ay 20. 21. 21. At ang katumbas sa Ingles ay 21. 22. 22. At ang katumbas sa Ingles ay 22. 23. 23. At ang katumbas sa Ingles ay 23. 24. 24. At ang katumbas sa Ingles ay 24. 25. 25. At ang katumbas sa Ingles ay 25. 26. 26. At ang katumbas sa Ingles ay 26. 27. 27. At ang katumbas sa Ingles ay 27. 28. 28. At ang katumbas sa Ingles ay 28. 29. 29. At ang katumbas sa Ingles ay 29. 30. 30. At ang katumbas sa Ingles ay 30. 40. 40. At ang katumbas sa Ingles ay 40. 50. 50. At ang katumbas sa Ingles ay 50. 60. 60. At ang katumbas sa Ingles ay 60. 70. 70. At ang katumbas sa Ingles ay 70. 80. 80. At ang katumbas sa Ingles ay 80. 90. 90. At ang katumbas sa Ingles ay 90. 100. 100. At ang katumbas sa Ingles ay 100. Congratulations! Natapos din ang ating lesson for today. Practice lang mga kids. Kaya natin yan.